Ayan, aloha. Aloha. Wala nga eh, yung MA. Kaya dito ko nahanap. Ano tadi? Manalangin ta, maging pepay sa muking tao, may talagsang pibale-bale na maging santungan at king bena kay king yato. Bendisyonan may ting pibale-bale ring kay kanganak. Sa upan mo ting pengariban kapamilatanda para ting magaling lugod na pepepali king meto nga pibale-bale. Papanitiliyam kay ting kay kang kapayapan ing pamisan meto king pusot kay isipan, ing pami panalala, ing kapanupayan ang papatawan. Diyos, panalayan mo kayo makasalanan. Ngayon naging oras na mamatay. Daya pa. Sa dahil ng kaya pagkakulan Ginoo pakalulong. Ginoo pakalulong. Kristo pakalulong. Ginoo pakalulong. Igpami at ikabanwa may sambaling lagyo mo. Oo, baka sabihin, dahil sunod-sunod. Dito na kaya. Ano yan? Ay, susuti na kayo yun.
Na. Oh, makin eh. Oh, kumuha ka nila. Amoy, ayang kuya Mita. Nakukiyabahan. Nakuha ka ng pamuhan. Ano nakuha ka? Ipasa mo ka na ako tayo kapatid na. Apo. Ate na po kita lamesa. Ito sa bahay natin. Dali po. Dali po ako sa bahay.